So guys, ang mga ingredients natin sa kutserang manok ay eto, repolyo, pechay, saging, nasaba, beans, bawang, sibuyas, chicken cubes, tomato sauce, patis, at saka yung ating chicken. Start na tayo guys. Tara! Mainit na yung ating kawaling guys. Ang una natin gagawin is prito muna natin yung ating saging saba. I-brown natin siya para masarap yung ating kutser. Pwede na siguro yan guys. Hanguin na natin. Sinunod na natin yung bawang at sibuyas. Ayan, nag-brown na siya guys. Sunod na natin yung ating chicken. Bago natin talagyan ng tubig para matanggal yung lasa. Takpan muna natin ito guys. Mga 2 minutes para matanggal lang yung lasa ng chicken. Sunod natin A ilalagay few guys, moments later. ay yung saging. Ay, sila na. Sunod, yung ating tomato sauce. Ayan. Sunod ay yung chicken cubes. Ito siya guys. Lagyan na natin. Ating chicken cubes. Sunod natin ilagay guys yung beans. Ating beans.
Ayan na siya guys. Ang ganda ng kulay. Isunod na natin yung repolyo at pechay. Ayan na siya guys. Takpan natin for another 2 minutes para lumambot yung ating gulay. Balikan natin. A few moments later. Halu-haluin lang natin. Puchero. Puchero. May chicken siya. May gulay. May saging. Diba? Sarap yan. Oh. Halika na guys. Kain na tayo. Let's go. Hi guys! Titikman na natin ngayon yung niluto ko na pucherong manok. Pwede rin naman gamitin yung kung may baboy kayo sa bahay. Pork pwede rin. Ito siya guys. Ayan. Tapos magsasawsawan tayo ng patis na may sili. At yung tubig natin. Kain na tayo. Let's eat guys. Pucherong manok. Ayan. Gulay. Ako gusto ko dito yung gulay. Maraming gulay. Gusto ko. Sarap siya guys. Silig maanghang. Naglilelo siya. Hindi akong tubig. Ayan na siya guys. Kain tayo ulit. Ang hirap kasi mag-set ng ano kung hindi maayos. Pagos-pagos pa guys. Masarap sa kutsara yung may saging guys para may konting kick. May konting tamis kasi may saging siya. Gulay natin. Sarap siya guys. Try nyo to sa bahay nyo. Ako kasi mahilig ako kumain ng gulay Healthy pa. Anghang. Putserong manok. Ginagawa mo. Tagal ko nang di nagluto ng ganito. Pechay.
love you. Hanggang dito na lang guys. Don't forget to like and subscribe to my channel, Dayan Banting, para updated ka lang sa aking mga channel. And don't forget to click the notification bell, okay? Thanks so much. Bye!